performers. Iyan ni Juwag ka ni Ma'am Kasarin palakpak para sa inyo sa kanila. Ayun, thank you so much, Miss Jovi, Mr. Roji, Miss Glenda, Mr. Gilbert, Mr. Ernesto, Mr. Gary, ayun. And of course, the king of Ibaloi music, Raul Berahay. Ayan. May we also acknowledge the manpower of the off-cam of performers. We have Sir Frankie, our technical director. We also have Ma'am Josefa there at the back for the lightings. And we also have Gary for the energetic performance. Gary V, ayan. Siya may photographer me from other phones. So now, excited na ba kayo? Ngayon, wait lang, may kumakaway. Asan na siya? May gustong kumaway muna sa inyo. May gustong kumaway muna. Ayan, let's welcome ROQUE Belino. Ayan, ROQUE. Okay, wait na ha. Sino dyan ang fans ni ROQUE? Sino? Yung fan ni ROQUE na gustong pumunta sa harapan para sa kanya, pumunta na dito. Magbibilang ako ng 10, 9, may premyo to ha, 8, 7, 6, 5, 4, ayan si ate girl, come on, halika dito, sa harapan, halika sa harapan. Okay, let's have, what's her name, Miss? Rain, halika dito sa harap para kay, okay. Ayun, halika, ayun. Okay. Mr. ROQUE Belino, meet Gray. Gray. Taga-san si Gray? Parang hindi ka taga-Kabayan. Taga-Kabayan. Okay, now here. Siya ang #1 fan mo ngayong gabi. Magpakilala ka kay Gray. Hello, Gray. Ayan. O, diba? Walang pumupunta pero sobrang kilig tayo. Anong masasabi mo ngayon nang nakita mo face to face ang iyong idol? Sobrang wala siyang masabi, speechless kasi natatameme siya sa pagkagwapo mo, ROQUE. Ayan. Ngayon. Okay, sige, para mas maging special ang iyong gabi, ikikiss mo si ROQUE sa cheek. Pinanganak po si ROQUE sa Mountain Province ng Isabela. Now, he is 20 years old and presently residing sa Kias, Baguio City. ROQUE, ano yung mga events na dapat abangan ng magda para sa iyo? September 14 po nasa Korea po kami ni Mr. Cruz Corpus. Sa mga may kamag-anak po sa Korea, pakisabi na lang po. Thank you so much. October, nasa Hong Kong kami. Yun lang po yung alam ko sa ngayon. Thank you so much. Ngayon naman, ROQUE, last question para sa mga taga-Kabayan. Kung i-describe mo ang mga taga-Kabayan, ano sila?
Magaganda? Yes. Guwapo? Sabi lang po si mga sobrang mabait yung mga tao. Paparehas tayo amin na nagbabain yung nakaka-for example. And mababait. Ayan, mababait ang mga taga-Kabayan. Tama ba? Ayun. May mga fans kang baak at katulad kayo dito sa back part. Sumigaw nga kayo? Idol ka rin, medyo ang babae gawin. So nga, anong sambasin? Ayan, Desiree ba yung nagpunas ng pawis mo? Can you please come in front with me? Ay, buti si ate. Ayan, excuse po, sorry. Desiree ka mga dito sa harapan para mabigyan ka ng slot para i-hot si Roque. Halika, para bigyan. Halika, may mga tanong lang naman akong contest. Ayun. Palamakan natin si Desiree! Ikaw, Desiree. Are you willing makasama mo si Roque sa ilalim ng buwan? Siyempre naman po. At gugustuhin mo ba na siya ang magiging your man? Siyempre. So ngayon, pwede mo na siyang i-hot o i-kiss. Ayan!